off all the bad vibes, cut me. Hello guys, my name is Aki, and for today's video, gagawa tayo ng goat's milk, honey and oatmeal soap. Ingredients is goat's milk, that's 500 pounds. Isang bloke siyang malaki, so hiwa-hiwain mo siyang maliliit na ganyan para madali siyang i-melt. And then next is honey. And then essential oil, that's vanilla scent. Bagay kasi siya sa oatmeal and honey. And then oatmeal, kailangan natin mga half cup ng oatmeal. And so first step is i-melt muna natin to sa microwave. Ang pag-melt niyan is ilalagay mo siya sa parang glass na bowl, and then 15 seconds, tapos patayin mo siya, tapos ulitin mo ulit siya ng another 15 seconds. Ulit-ulitin mo lang hanggang maging milky na yung consistency niya. Siguro mga 1 minute na 15 seconds na patigil-tigil. So pag ganyan na siya, pwede na nating ilagay yung oatmeal. Half cup ng oatmeal. And then i-mix natin siyang mabuti. Mix natin siya. Gumamit lang ako ng chopstick na pang mix. And then pagkatapos niyan, ilalagay na natin yung honey at yung ating essential oil. Bagay sa kanya yung amoy na vanilla. Ang bango as in. Ang sarap kainin. So, yan. I-mix muna siyang mabuti na ganyan. So, ayan. Yung honey na ilalagay na natin. Itotodo ko na yan yung isang bote ng honey. Siguro mga 3 tablespoons yan. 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 Diba? So, napag-alaman ko ang honey is antibacterial siya. And then, plus yung oatmeal is exfoliant. And then, next is yung ating vanilla scent. Napakabango ng vanilla scent. Bagay na bagay siya sa goat milk and oatmeal honey na variant ng sabon na yan. So, haluin muna nating mabuti. Dapat sure na halong-halo siya. Ayan. Mga 5 ml ng scent. Pero pwede nyo na rin namang dagdagan. Depende sa tapang ng amoy na gusto nyo. Tapos yan, i-mix din ulit natin siyang mabuti. Pagkatapos natin i-mix na mabuti, i-pour na natin siya doon sa ating molder. Yan, tapos, but before natin siyang ilagay dyan sa molder, lalagyan muna natin ng mga siguro 1 teaspoon ng oatmeal, yung ilalim, yan. Lahat yan, lalagyan natin, 1 teaspoon ng oatmeal. Tapos, ilalagay na natin yung soap natin. Kasyang-kasya yan dyan sa 6 na case. Diba? Nung ginagawa ko yan, parang gusto ko na siyang inumin. Ang bango kasi.
Yan. So, pupunuin lang natin siya dyan. Bawat isa. And, magbabubble siya ng konting bubbles. Pero, punuin muna natin siya lahat. Yan. O, diba? Ang milky. Yan. So, make sure lang natin na pantay-pantay yung dami ng bawat lalagyan na rectangle. Yan. Saktong-sakto yan dyan. Yan. Make sure na pagka nagagamit kayo ng lalagyan ng ganyan, yung meron parang spout para madaling ibuhos. Yan. Malapit na matapos. And then, i-set aside lang natin siya ng mga 2 to 3 hours. O, pwede nyo rin namang ilagay sa ref para mas mabilis. Yan. So, syempre may mga bubble sa ibabaw, no? Tatanggalin natin muna yon habang hindi pa siya matigas. I-sprayan lang natin siya ng alcohol sa ibabaw para mawala yung bubbles. Yan. Sprayan mo lang siya ng alcohol dyan. O, diba? Wala na yung mga bubbles. Alright. Okay, so after 2 to 3 hours, okay na siya. Tanggalin na natin siya sa molder. And then, babalutin na natin siya. Oh, di ba? Ang ganda. Pwede nyo rin yung gawing pang negosyo. Yan. Yan, ang oatmeal, ayun, nasa ilalim. Now, ang gagamitin nating pangbalot is wax paper. Pwede rin kahit anong gusto nyong pangbalot. Nasa sa inyo yon. So, yan, irarap ko lang siya na ganyan. And then, lalagyan natin siya ng label. Ayan. So, tatapusin ko lang yan hanggang sa mabalot ko na yung 6 na sabon. And habang binabalot ko siya, guys, ang bango, amoy na amoy ko yung vanilla essence. Parang ang sarap niyang kainin. Yan. So, yan. I-wrap lang natin na ganyan. Tapos sticker with label. Sa hanggang mabalot na natin siya lahat. O, di ba? Maraming pwedeng mga pang-wrapper din eh. Pwede ring cellophane. So, ayan. Tapos na. Nabalot ko na siya lahat. And, after nyan, ilalagay ko siya sa cellophane. Sa plastic. Para pwede ko na siyang i-store sa lagayan for my personal use. Okay? Yan. Diba?
Okay, so guys, ang main benefits ng goat's milk is anti-inflammatory, moisturizing, and anti-aging. And of course, yung nilagay natin na oatmeal is good as exfoliant. And then yung honey is good as antibacterial. So, powerful talaga ang soap na yan. And also, I'm selling this nga pala on my Shopee account as well. I'll put the link on the description box for your reference. Okay? And I think that's gonna be all for today. And syempre guys, if you find this video helpful, don't forget to hit like and subscribe. And then, comment down below if na-try nyo na gumamit ng ganitong klase ng sabon. Okay? Thank you so much for watching.